Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, usad pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Maluoy ka. Kamusta? Kamusta, Angkol? Welcome na naman po dito sa programang punong-puno ng enerhiya. Ang programang bawal ang aantok-antok. Dahil dito sa programa natin, lahat masaya! Saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Welcome po! Siyempre, ito na naman kasama niyo po hanggang alas 9 ng gabi! Yours truly! Ako po si Diego Bandido! At siyempre, kasama pa rin ang aking master, ang aking advisor. Walang iba ako di si Henyo! Hindi na tender, pero Jose pa rin. Tama ka dyan, Tang. Alam mo, Tang, maraming mga tao ngayon nang medyo pagod na pagod dahil sobrang haba ng kanilang naging bakasyon. Sobrang haba ng kanilang pagninilay-nilay. At saka sobrang lasing. Ay nako, sinabi mo pa. Hindi lang lasing, yung iba nagmaoy pa. Aragoy! Maluoy ka. Pero yung iba actually nirekta na talaga, Tang eh. Nirekta na ko lang kanilang very long weekend. Oh no! Kasi bukas may pasok na. Pero yung iba, aba, nakalib pa rin. Ang tanong dyan pagbalik nyo may pera pa ba kayo? Ang tanong dyan ang rason mo doon, ang reason mo sa leave form mo, para bisitahin ang mga yamao mo. Para tumirik ng kandila. Ang tanong, tumirik ka ba talaga ng kandila? O mata mo yung tumirik? O sa sobrang lakwatsa, sa sobrang inuman, yun ang ginawa na supposed to be, ito ay para to commemorate yung mga mahal natin sa buhay na pumanaw na. Ayun pala, hindi mo nadalaw. Huwag ka mag-alala. Ano mangyayari, Tang? Sila ang dadalaw sa'yo. Aragoy! Maluoy ka. Oy mga kabisyo, eto lang, teka lang. Ikaw ba naka-experience ka na ba na yung bahay nyo binato ng bato? Kung sabagay, alahan naman batuhin ka ng ano. Ay kung sabagay, hindi lang bato ang binabato ko minsan, Tang. Ano pang binabato, Tang, sa bahay, Tang? Tae. Ay, Aragoy! Maluoy ka. Totoo yun, mga kabisyo, yung pambabato. Ikaw ba naka-experience ka na ba, Kol? Na dati, dahil sa galit mo, sa inis mo, binato mo yung isang bahay? Ako'y naamin ko dati, siyempre nung kabataan. Yung halimbawa, nanonood kayo ng Ora Encantada. Lumang-luma. Ora Encantada, naalala ni Uncle. Tapos yung Uncle dati sa bahay, nilipat kasi iba ang panonoorin. So syempre mga bata, labasan kayo lahat. Kanya-kanyang kuha ng tsinelas. Maya-maya pagdating dun sa dulo, kuha ko ng bato, batuhin ko yung bahay.
Sama ng ugali. Ay, wag yung gagawin yan, ha? Dating ako yun. Ang bira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, samahan niyo po ako. Samahan niyo po kami ni Tanghenyo hanggang alas 9 po tayo ng gabi dito. Tuloy-tuloy po ang jamming natin, tugtugang malulupit. Dito lamang po sa programang EDSA! It is now 34 minutes after 5 o'clock. Siyempre, kasama niyo pa rin po. Right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. We are broadcasting live across the Nevada Bay. Now, I'm gonna give you a song that would really perk you up sa mga inaantok. This was coming from Michael Simbelio. Oh no! You heard it right! Para sa mga maniac. Para sa mga maniac sa Love Radio!